Ayan, magandang araw. Ito, gagawa tayo ng home remedies para sa may ubo at sipon. Ito po ang inyong kailangan. Oregano, bawang at luya. Papakuluan po natin yan sa isang basong tubig. Ayan, at pakuluan ng 5 minutes. Pwede naman habang kayo nagpapakulo ay kumakanta din kayo. Para iwas init. Ayan, kumukulo na. Haluin nyo lang hanggang sa maging kalahating basong tubig na lamang ang tubig. Haluin nyo lamang po hanggang sa maging kulay. Humalo na yung katas ng oregano sa tubig. Ayan. Pakuluin nyo lamang po ng 5 minutes. At ayan na ang ating finished product. Optional na lang kung lalagyan nyo ng kalamansi or ng honey. Yun lamang po. At sana makatulong sa inyo ang home remedies na ito para sa inyong mga ubo at sipon. If you like my video, please like and subscribe. Thank you.